Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano mag-convert ng ah, barrel type plug para dito sa bagong adapter ng laptop na to. Kasi ano pa, after nung 1 year, kung kailan natapos na yung warranty niya, bumigay na bigla tong adapter na to. Medyo mahirap hanapin at saka may kamahalan. So ito yung spec ng ng adapter na yan. Yan. 20 volts, 7.5 amperes. Ah, Kaso ang problema, yung connector, naka-order na tayo ng isa na mas mataas dito, na pangmatagalan talaga, na pang bakbaka ng games. Ito, order tayo. Yan. Ito 19.5 volts lang, pero pwede na, na-testing ko na rin naman to. Wala naman siya nagiging problema. Kagandahan nito, 11 amperes. So 11.8 amperes, mas mabilis mag-charge syempre, tsaka pang matagalan at hindi umiinit. Ito kasi umiinit eh. Tsaka yun nga, siguro nga underpowered to para sa laptop, gaming laptop na to. Kaya bumigay agad. Kung ito, ewan natin kung bumigay pa. Medyo may konting bigat lang siya. Siguro ang bigat, tatlo nito. Pero ayos naman. Nga lang pang matagalan talagang gamit itong brick. Talagang brick na siya. So ang problema nga lang nito, siyempre, ito yung pinili natin. Ito ang problema. Yung barrel type niya. Kita ba? Yan. Wala siyang sa gitna, yung parang may siya, may lid dito sa gitna, dapat yung original. Ito yung original niya dito sa dati, do sa luma. Ayan. Meron siyang parang maliit na pin dito. As in, sobrang liit. Napaka-rare nito ng ganitong adapter, ang hirap hanapin. Kahit sa universal, meron din ganito pero hindi magkakasya, hindi pumapasok. So ang gagawin natin, ikakat natin to wire na to na galing dito sa original na power brick ng laptop. Bali yung size niya, hindi ako nagkamali, 6.0. Tapos ito, standard na 5.5 na barrel type. So ito lang ang kailangan natin, converter. Ito na nabili natin sa online, sa Lazada o sa Shopee, kung saan available sa area nyo o accessible na online shop. Then okay, naputol ko na tong isa sa lumang adapter. Pag umorder ng adapter, kailangan sobrang specific nung model para hindi ka na mag-e-effort na magpalit nito nung pinaka plug niya. Kaso kung medyo, siyempre maghahanap tayo ng upgrade na adapter na yung mas tatagal naman na sa gamitan, huwag na tayo mag-expect na same yung yung plug niya. Kaya magko-convert talaga tayo. Yan. Okay na yung natin, conversion natin. Yan. Male, female to male, male to female. So
Isasaksak lang natin siya dito. Ayan. Okay na. Ang timano, pwede namang gawin dyan, pwede nyo namang irekta yung mismong ito, yung lumang plug ng adapter. Pwede nyo putulin to, tapos irekta nyo na lang doon. Ang concern ko lang kasi dito, since may warranty pa to yung adapter, paano kung kunwari bigla siyang mag-fail, hindi natin mapapawarranty pag pinutol natin to. Kaya ito muna yung magandang fix. At saka sakali din, kung may iba kayong laptop, since standard naman ng 19 volts, pwede nyo gamitin sa iba nyong laptop. Kaya hugutin nyo. Gusto mga standard plug ng mga laptop, ganito lang. Pag ganito naman, adi para dun sa ating gaming laptop. Check muna natin yung current. Oh fuck. Nagdikit. Sorry. Ako, sana hindi naka-apekto. Yan, okay naman. Kaya reset lang natin. Alang Diyo. Huwag yung tutularan yung ginawa ko kasi itong tester ko nasira na yung isang prod niya, kaya ginawa ko ganito na lang. Na pag ganun ko siya short. Pero lakas. Legit siya. 19 na talaga, 10 amperes. Shorten muna natin. Okay, discharge muna. Itarak na natin. Ano po? Umilaw ba? Okay. I hope. Okay. Okay. Okay, nagcha-charge na siya. So, means okay. 95%. Okay yung ating adapter. Success. Thanks for watching.